What's up sa inyo mga buddy? Ngayong gabi ay meron naman tayong pinasyalang panibagong spot dito sa Tabaco City, Albay. Nandito po tayo ngayon sa Casa Viramor, located at Karangan Boulevard, Bonbon, Tabaco City. At ngayon nga, pagpasok namin dito, sobrang na-amaze ako. Sobrang dami ng displays, sobrang dami ng lights, sobrang dami ng tao. Maswerte nga kami, medyo humupa na ngayon kasi time check natin is 9 o'clock in the evening. So medyo humupa na yung tao, makakapag-velo na tayo ng ating pagbablog. So wala na tayong patubidul pa, explore na tayo, let's go! So ayun nga mga buddy, bago tayo makapasok sa kanilang entrance, kailangan natin kailangan tayo makakita at makasaksi ng mga nagalit na display sa loob ng So ang tema ng village na ito ay galing mismo sa kanilang pangalan, Santa Village, derived from Santa Claus. So maraming mga Santa Clauses statue at maraming Santa Clauses na display dito sa loob ng kanilang Casa Viramor. So dito mga buddy sa dakong ito ay makikita natin yung kanilang fountain na punong-puno ng ilaw. Sobrang mai-enjoy ka, sobrang maa-attract ka dito sa fountain na ito pagkat maraming fountain. Pero marami rin yung mga unique just like dito nasa likuran ko. Santa Bear na nandito sa aking likuran ay ito yung kanilang tinuturing na center of attraction sa lahat ng display na nandito sa loob ng Casa Viramor. Siyempre, hindi rin papakabog yung kanilang train na nandito aking inuupuan at sinasakayan ng mga bata. Sobrang nag-enjoy yung mga tao, yung mga bata, matanda, yung mga kabataang pumapasyal dito, sobrang nag-enjoy. Kaya if I were you, bisitahin nyo na ang Casa Viramor dito po sa Karangan Boulevard ng Bonbon, Tabaco City. Kung galing ka ng sentro, isang sakay lamang or pwede nyo lang naman lakarin. Konting distansya and very worth it yung konting pagod, sakripisyo na inyong gagawin para mapuntaan itong napakagandang lugar na ito. Marami pa tayong i-discover, marami pa tayong pupuntahan, marami pa kayong aabangan. Kaya tutok lang, huwag niyong kalimutan mag-like and follow sa aming Facebook page, Travel to Bicol, and syempre sa aming YouTube channel, Travel to Bicol. I am Deji Kaka, your travel buddy. Bye-bye! Let's go! Skin on my skin, oh